Mo malapit, ma'am. Bartolo daw, Breakers ata. Umorder kasi sila ng ano, ng used oil ba online. Mga bakla ata to, pamunas ng puwet. Just do it! Thriller pa lang yun, at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Ako si San H, diretso na sa video. Excuse, ma'am. Ma'am, pwede mo bang magtanong, ma'am? Asan ba dito pinakamalapit na exit, ma'am? Asan po? Asan po malapit, ma'am? Ay! Ayaw kitang bilis, di ka pa handa sa susunod na. Ay, sir. Asan po yun, ma'am? Dito, ma'am. Ay! I'm back, motherfucker! Ma'am, wala lang exit, ma'am eh. Sabi mo mayroon lang exit dun, ma'am. Asan, ma'am? Asan, ma'am? May nakita yung lalaki dito na ano, ma'am, na nalaglag yung short? Wala? Hindi pa rin kayo na-prank sa buhay nyo? Hindi pa. Hindi pa? May camera kami dun. Andun, ma'am. Excuse, sir. Babae po ako, halika dyan sa inaakala mo. Excuse, ma'am, sir. Pwede bang magtanong, ma'am, sir? May alam mo ba kayo dito, ano? Yung familiar ba kayo dito sa pangalang, ano? Arles Bartolo daw? Alam niyo bang bahay nila dito? Anong Bartolo daw? Bartolo Breakers ata? Anong road ba to? Country Homes. Ito, Country Homes Road. Ganun. Umorder kasi sila ng ano, ng used oil ba online. Oo. Tapos di ko mahanap-hanap ng address. Sabi daw niya, oh, used oil. Ewan ko, anong gagawin? Mga bakla ata to, pamunas ng puwet. Ayaw ko eh! Bakit taas na binigay sa'yo? Dito daw, sa may ano, Kabantian ba to? Oh, Kabantian, Country Homes. Kabantian, Country Homes. Ano bang pwedeng masakyan dito? Ay, shit! Kakahiya naman. A few moments later. Ma'am, sir, wala daw dun eh. Baka gusto niyo nang kunin yung ano ko, sir. Used oil. Ayun, sir. Baka gusto niyo, ma'am. Kunin niyo na, ma'am. Ma'am, ikaw, ma'am. Ha? Used oil. Baka gusto mo. Kunin niyo na, ma'am. Pakyawan na. Sir, ikaw, sir. Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan. Used oil. Used oil. Ano pa kagamitan yan? Prito ng bulad. Prito ng bulad. At isang mabilisang shoutout na din kay Goleta Filio. Sir, excuse sir.
Sir, pwede ba makatanong, sir, ma'am? May, pamilyar ho ba kayo dito sa ano? Bahay nila Miss Minchin daw? Alias Miss Minchin? Wala ba yan, sir? Sir? Wala ako kayong ano? Ano kasi, may in-order sila na ano, sir, sa kumpanya namin, yung kiddie pool ba? Alam niyo yung kiddie pool? Yung maliit na pool ba? Bali, ito yung dala ko, pang ano namin to sa kampanya namin eh. Wait a minute. Wala kayong ano dito na Miss Minchin, no? Anong road ba to dito, sir? Anong road ba to dito? Ano? Sakada. Pato. Bahada ho? Ang likod mo kasi! Do it! Just do it! Ayan o, sakto-sakto eh. Oh. At isang mabilisang shoutout na din kay EJ Infante. Te, excuse me, te. Pwede ho bang magtanong, te? May alam mo ba kayo dito ano, te? Pinakamalapit na gamutan ng ano, ng ibon? Ng birdie ba, bird? May alam mo ba kayo dito? Kung ano po, yung sa mga hayop. Gusto mo na manahimik, ha? Mama? Sa ano? Dito ko, dito. Malapit sa SM. May alam mo ba kayong ano? Kasi yung ibon ko parang nag-ano parang na-choke yung gumaganon yung ano niya. Oh, gumagano. Ano ka, bakla? Parang gumaganon. Hindi na nag-close ba? May alam mo ba kayong pagamutan diyan? Clinic? Naku, patay. Anong road ba to? Sipil. Ay! Ay! Ito yung birdie ko. A few inches later. Ma'am, doon pala yun, ma'am, no? Doon dadaan, di pala dito, ma'am, no? So, nakita niyo ba yung ano, ma'am, yung birdie ko? Bunganga mo! Pasensya na, ma'am. Sanay ka nito, ma'am? At isang mabilisang shoutout na din kay Marilyn Bilen.